gabi rin mga Joy Boy. Di pa tadugan naman og panihapon. Hugas tas plato sa basta tadugan ang plato lingko-lingko na datas tres mga Joy Boy. Nang pagpanihapon dahil das mga nanihapon sad. Bida tanan. Okay naman sa ding pintal day mga Joy Boy. Pintal sa kisami mga Joy Boy, bintalan ako kanina. Okay naman yung color mga Joy Boy. Ito mo na yung pintalan ng kisami kanina agad. Okay naman yung pintal yung mga Joy Boy. Niangera sa itong color sa tiles mga Joy Boy. Ang tiles good na ko na yung marag pink gamay. Ito siya nga color ba. Okay sa mga Joy Boy no. Okay mga Joy Boy, may gabi mga Joy Boy. God bless. Bye bye.